59 anyos na magsasaka patay matapos matrap sa nasusunog niyang bahay sa Villasis, Pangasinan. Tutukan sa report. Sa video na ito, makikitang mabilis na tinupok ng apoy ang isang bahay sa Zone 1 Aman Perez, Villasis, Pangasinan. Tulong-tulong ang ilang residente sa pag-apula ng apoy. Habang nasusunog ang bahay, natrap sa loob ang 59 anyos na magsasakang si Espiridion Paharido Jr. Hindi na siya nagawang mailigtas ng mga residente dahil napalibutan na ng apoy ang loob ng bahay. Natrap po yung hindi niya naramdaman din yung victim, malaki na pala yung sunog. Gamit ang timba, kanya-kanyang buhos ng tubig ang ilang residente hanggang sa dumating ang Bureau of Fire Protection at ilang sandali lang, tuluyang napulang sunog. Ayon sa otoridad, galing sa inuman ng biktima. Pag-uwi sa bahay, nagsindi siya ng kandila dahil nagkataong walang kuryente. Bandang alas 11 ng gabi nang sumiklab ang sunog. Nagkaroon ng power interaction, so posibleng gumamit ito ng kandila. Although hindi pa rin natin isinasantabi yung other reasons such as yung electrical causes natin, kaya nagpadala rin po kami ng mga samples po natin sa ating forensic laboratory. Mag-isang nakatira sa bahay ang biktima. Patuloy pa rin ang investigasyon ng otoridad sa insidente. Patuloy na nakikipag-ugnayan ang GMA Regional TV Balitang Amyanan sa naiwang kaanak ng biktima. Kasama si Wilson C., Jasmine Gabriel Galban, Balitang Amyanan.